The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mismo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon mga kaibigan sa lahat ng ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Biyernes para sa pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa lahat ng ating mga tagapakinig sa radyo sapagkat tayo po ay napapakinggan sa buong Bicol Region sa pamamagitan ng 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 naman sa Legazpo City. At live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Aportabac, sa Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Mga kaibigan, ngayong araw ay medyo makasaysayan po at kapanapanabik ang ating palatuntunan sapagkat makakasama natin dito sa studio ang mga young guns mula sa House of Representatives. Kasama natin, siyempre, si Congressman Raul Angelo Gil Bungalon ng Ako Bicol Party List. Congressman Ramon Rodrigo Gutierrez ng One Rider Party List. Congresswoman Richelle Singson ng Ako Ilocano Party List. At Congressman Lordan Suan ng 1st District ng Cagayan de Oro City. Magandang hapon po sa mga nakababata at mga magagaling at mga magigiting na mambabatas ng bansang Pilipinas. Magandang hapon, Kong Jill. Yes, magandang hapon Joshua at magandang hapon sa ating mga kababayang Bicolano at malugod ho tayo ngayon na wini-welcome ang ating mga kasamahan sa Kongreso, ang aming mga kasama sa tinatawag na Young Guns. Again, sa lahat, magandang hapon po. At siyempre, ito, kababayan din po natin ito at anak din po ito ng lalawigan ng Albay. Congressman Rhodes Gutierrez, magandang hapon po. Magandang hapon po, Diyos marahay na aldaw sa Toyang Gabos. Thank you, Kong Jill and Boss Joshua for having us here. Happy to be here po. Opo, at ito naman, si Kong Lordan. Matangkad ito, siguro basketball player ito. Kong, magandang hapon po. Magandang hapon po, Boss Joshua, Kong Jill, Kong Raj, and Kong Richelle. At sa lahat ng tagapagkinig natin. Opo, at sa lahat po na magkakasama sila ngayon ang nag-iisang bulaklak. Ang muse ng kanilang grupo ngayon, Congresswoman Richelle Singson, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa ating mga viewers. Opo, unang-una, Kong Jill, Kong Rods, Kong Lordan at Kong Richelle, kumusta naman po yung inyong pagbisita at pag-iikot dito sa Bicol? Unahin ko siguro si Kong Rods muna. Well, alam niyo, sabi niyo naman po, anak po ng Albay. So, more of a homecoming lang naman po ito. Kung magpupuri po dito, mag-aangat lang tayo ng sariling bangko. So, I think ipasa lang natin sa ating mga bisita. Oh. Ay, si Kong Lordan, kumusta? Maganda naman ho ba ang Bicol Region? First Opo. time niyo ho ba ito? Yes, first time ko po dito sa Bicol Region and nako, ang ganda pala ng province dito. And then may nakita akong mga islands kanina pagpunta ko dito galing sa Misibis Bay. And then syempre yung Mayon Volcano na nagulat ako kasi yung tuktok lang niya yung nakita ko above sa mga Nahiya ako sa inyo yung ganun kasi yung karakteristik ng Bulkan Mayon. Pag medyo may mga bisita,
kung minsan nahihiya, nagtatago yung dulo lang ang pinapakita. Totoo po yun. Sabi po ng mga matatanda. Yun ang nakita ko eh. So, maganda talaga. And maaga pa yun. So, gustong-gusto ko dito sa Bicol Region po. Opo. Congresswoman, Rachel, kumusta po? Okay naman po. I arrived this morning. Ang flight natin ko po yung pinakamaagang flight. So pagka-land namin, saktong-sakto it was sunrise, so around 5 a.m. Pagka-land ko, the skies were clear. Hindi nahiya ang vulkan. Ay, maswerte si Opo, Congresswoman. and it was against a golden sunrise. So napakaganda po. Pagkababa ko ng eroplano, it was very picturesque. Ayun. Ibig sabihin, yung Bulkang Mayon, si Daragang Magayon, nahiya sa gwapong congressman. Hindi nakita. Pero doon sa kaparehas niya maganda, Magayon, na congresswoman, nagpakita siya. Medyo may kwan din ito si Bulkang Mayon. May mga kakaibang talent. Okay. Mga kaibigan, ngayon pong araw na ito ay tuloy-tuloy po ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang overseas Filipino worker mula sa Kuwait ang humingi ng tulong sa ating programa. Isang taon na raw mula nang magpadala siya ng package. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa raw ito natatanggap ng kanyang pamilya. Ang kanyang panawagan, panuorin po natin. Ako po ay humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para po maidulog sa inyo ang aming mga problema sa aming Balikbayan Box. Hindi po namin alam po ay naloko dito ng kumpanya ng Phil Pacific Cargo. Meron po kami halos 100 kataong OFW dito sa Kuwait na hindi namin po alam kung nasaan ang aming mga Balikbayan Box. Kami po ay humihingi ng tulong 10 ng aking mga kasama dito sa Kuwait na sana po ay matulungan nyo kami na ma-deliver sa aming pamilya ang box. Baka po ang aming mga balikbayan box na pinaghirapan ay bulok na pagdating sa aming pamilya. Meron po kami mga kasama halos 1 taon na hindi pa na-deliver sa aming pamilya. Yan po mga kaibigan, ang panawagan ng isa nating kababayan. Yan po ay pinaghirapan nila, talagang pinagpaguran nila para ipadala sa kanilang pamilya. Ngunit ang masaklap at nakakalungkot na katotohanan, 1 taon na hindi pa nakakarating sa kanila po namang mga pamilya. Mula sa Kuwait mismo, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Maricel. Maricel, magandang hapon sa iyo. Ay, magandang hapon po. Opo. Ito tamang-tama, Nanay Maricel, kasama ko ngayon yung ating mga magigiting na mambabatas o mga congressman. Mas maganda po na maikwento mo sa amin ano ho ba itong nangyari sa mga balikbayan box mo. At kanina binabanggit mo na hindi lang sa iyo ito, kundi sa nakararaming OFW nangyayari ito. Ano ho ba ang buong kwento nito, Nanay? Nanay Maricel, napakinggan niyo ho ba ako? Okay. Pakiayos lang po at ayusin lang natin yung audio ni Nanay Maricel para magkaintindihan po kami at malinaw nating mapakinggan yung kanyang hinaing, maikwento, tamang-tama, nandito po yung ating mga bisitang mga mambabatas. Tutulungan po tayo. Alam nyo, maganda ito kasi siguro mas magandang mapakinggan ng mga minamahal nating congressman kasi hindi lang ito ang problema ni Maricel ang maaaring masolusyonan. Kung Jill, marami pa ang katulad niya, libu-libong mga OFW, ganyan talagang problema. Baka naman dahil dito sa magiging interview natin, magkaroon kayo ng batas na lalong magpapatibay at magpapalakas sa pagtulong sa mga OFW sa ganitong mga insidente ng kanila po namang mga balikbayan box, Kung Jill. Opo, at okay na ba? Sige, naayos pa. Dati napapanood ko lang po yan sa TV at nababasa ko sa mga dyaryo na ganun ang sitwasyon ng ating mga kababayang OFW. So totoo pala kasi hanggang dito sa ating palatuntunan, marami nang lumalapit ngayon na ganun po ang sitwasyon. Lalo na nakakaiyak at nakakalungkot kasi kung minsan tinatarget at pinaplano ng mga kababayan nating OFW na makarating yung kanilang mga package sa buwan ng Disyembre o sa araw ng Pasko. Ang problema, siguro yan nga, gusto nila makarating yan nung Pasko, nung Disyembre, pero anong buwan na ngayon? Hunyo na, wala pa rin. Okay, balikan natin si Nanay Maricel. Nanay Maricel, magandang hapon po uli. Opo, magandang hapon po, sir. Opo. Gaya po ng binabanggit ko kanina, Nanay Maricel, magandang pagkakataon po ito sapagkat bisita ho natin ngayon dito sa ating programa mismo
ang ating mga nakababatang mambabatas o mga congressman at mas maganda na po na mapakinggan nila kung ano talaga itong sitwasyon na pinagdaraanan po ninyo ng mga OFW na nagpapadala ng balikbayan box na kagaya ng sinasabi mo na hindi lang ikaw ang may problema kundi napakarami kayong mga kababayan natin na gano'n ang sitwasyon. Maaari ho bang maikwento ninyo ang detalye? Ano ho ba ang pinoproblema at ano ho ba ang nangyayari dyan sa pinadadala po ninyong mga balikbayan boxes, Nanay Maricel? Opo. Ako po ay nagpadala nung August 2023 ng balikbayan box. Ngayon po, hindi pa po namin alam na ang kumpanyang pinadala namin ay nagsarado na. Nako. Napakarami po namin, nalaman na lang po namin December, pero yung agent po namin, ang kapwa namin Pilipino, nakikipag-communicate pa rin po sa amin. Halos napilitan na po kami gumawa ng GC. Kasama po namin ang admin namin ngayon, si Ma'am Marites. Halos nasa 100 po yung hawak niya na GC. Ngayon po, meron pa rin po kami sa kabila. Pati yung pong agent namin na kapwa Pilipino, patuloy pa rin pong nakikipag-communicate kami na tinatanong namin sa GC kung okay ang balikbayan box. Lagi na sinasabi, okay po. Wait lang kasi maliit ang ba na dinideliver. Pero halos inabot na po ng 1 taon. Hindi po namin alam kung nasaan ang aming balikbayan box. Araw-araw po akong nag-message sa email, nag-i-email po ako sa BOC. Pero puro copy-paste po ang ginagawa sa amin. Laging sinasabi, i-repair nila yung email ko kung saan ang concern, kung nasaan ang balikbayan box ko. Yung pong iba, ang balita ko po, meron pong tiga Mindanao na paisa-isa na nadideliver pero sa kasamaang palad, hiningan po sila ng bayad. Bago ibigay ang box nila, 2003, meron po, ngayon lang week na to, meron pong isang kasama namin sa GC na dumating. Hindi po binaba ang box niya hanggat di siya nagbabayad ng 2003. Hindi po namin alam kung nasa ng balikbayan box namin. Meron pong iba nagpadala na 4 na box, 3 box. Ako po ay papauwi na, sir. Madam Congressman, naririnig niyo man po kami. Napilitan po ako mag-extend dahil kahihintay dun sa balikbayang box namin. Dahil nandoon po lahat ng pasalubong ko. Wala po akong may papasalubong sa pamilya namin. Meron po akong mga kasama sa GC, nakauwi na, nakabalik na, pero hanggang ngayon wala pa po ang kanilang mga box. Andi dito po kasama natin sa Zoom ang admin namin sa kabilang GC na hawak niya, halos araw-araw nakikita namin, napakaraming nade-depress na kasamahan namin. Opo. Dahil hindi po namin alam, lalo minsan may napapanood po kami sa video, yung box namin nandoon sa disyerto, merong bodega. Halos lahat po, inaalam namin kung nasaan, pero sa kasamaang palad, di po namin alam kung nasaan ang box namin. Okay. Nanay, Kompleto po kami ng bill of lading, opo. Nanay container Maricel. van, tsaka kung kailan nag-arrive. Opo. Nanay Maricel, binabanggit mo na napakarami nyo dyan sa GC ninyo. Sa karkulo mo po, ilang mga Pilipino na kaparehas mong OFW ang ganito ang dinaranas pagdating dyan sa balikbayan box? Meron po, dito po yung admin namin, si Smatet. Hindi ko po alam kung ilan ang hawak niyang Basta marami pero po. sa pagkakalam ko po may gitaan. Basta marami po, Nanay, ano po? Opo, nasa 100 po. Di ba, pinasa ko po sa inyo yung master list. Opo. Ito tamang-tama, Nanay Maricel, kasama natin dito yung ating mga congressman. Unahin ko si Kung Jill. Kung Jill, may gusto ho ba kayong itanong dito kay Nanay Maricel para mapag-aralan ho natin itong kalagayan na ito ng mga kababayan nating OFW? Yes, Nanay Maricel, si Congressman Jill Bongalon po ito ng Ako Bicol. May mga ilang katanungan lamang po ako. Bukod sa nabanggit niyo po na mga pasalubong, ano-ano ang laman nitong 2 balikbayan boxes na pinadala niya supposedly dito po sa ating bansa? Kagaya po ng mga OFW, mga nagpapadala, meron pong mga damit, meron pong mga kasangkapan na binibigay namin na kada sahod namin, iipon namin paunti-unti. Kagaya po yung sa akin, halos mag-11 months na. Wala pa po yung, Bulacan lang po ako pero hanggang ngayon po, wala pa yung box ko. Halos halo-halo po yun, marami pong laman ng aming mga balikbayan box. Opo. So, ang nakakalungkot dito, Kung Jill, Kung Rhodes, Kung Lordan at Congresswoman, kaya siya hindi
umuwi, nag-i-extend siya, nahihiya siyang umuwi na wala ho siyang pasalubong. Dahil yung kanyang balikbayan box hanggang ngayon, hindi pa nakakarating doon sa kanyang pamilya. So medyo malungkot po ito. So mga magkanong halaga po nitong laman ng balikbayan box na pinadala nyo po, Nanay? Nanay Hindi Maricel? ko po malaman, pero halos tatlong sahod ko po ang Tatlong sahod, naku. ilagay dyan, sir, ma'am. Kasi Opo. buwan-buwan po, ang ginagawa po ng mga OFW dito, sa sahod po kami, iniipon po namin, nagtitira kami halos hindi kami, yung pang-budget namin, sarili namin, iniipon namin para ibibili namin sa panlaman sa balikbayan box. Meron pong mga importante bagay doon, meron pong mga para sa pamilya. Kagaya po ako, August, in-expect ko po, December, dadating na siya. Para pag uwi ko ako ng February, ako na mismo magbubukas. Opo. Pero natapos na po kontrata ko, hanggang ngayon wala pa po. Napilitan po ako mag-extend ng 4 na buwan dahil hanggang ngayon po wala pa rin ang ano. Opo. Pauwi na po ako ngayon July. Okay. Kung Lordan, may tanong po kayo kay Nanay? Nanay, ano pong proseso nito? At sa tingin nyo, may pag-asa pa po kayong matanggap ba yan? Yung mga balikbayan boxes? Natural po, sir. Umaasa po kami dahil mahalaga po sa amin ang laman nun. Kasi araw-araw nag-i-email ako sa BOC, puro copy-paste po ginagawa sa aking sagot. Nagme-message po ako sa Messenger, halos lahat. Hininga na po namin ng tulong. Itinatag na namin lahat ng kahit si Sir Rapid Tulpo sa TikTok. Ito pong admin namin, halos gumagawa siya ng mga viral video para po itag na lahat ang pwede makatulong sa amin, si Bong Concha, si Sir Arnel Ignacio, si Sir Rapid Tulpo. Halos lahat po yan. At sa kasamaang palad po, meron pong isang OFW advocate na nagpresenta sa amin na tutulungan kami, pero sa kasamaang palad po, ginawang kami na anomalya. Hiningan kami ng GCash, nasabi tutulungan kami, pero hanggang ngayon po, Na-scam wala pa kayo, pong Nanay? pag-asa. Nanay, na-scam pa kayo nung nagsabing tutulong sa inyo? Opo. Ilan po yung scam sa amin. Ang dami pong kasama namin sa GC na nagbigay ng GCash. Nako. Mawalang galang na po, sir. O pwede po bang bigyan nyo ng pagkakataon tong admin natin Opo, doon sa kabilang GC? opo, Nanay. Marites na makapagsalita mamaya. Opo, siya po ang isusunod namin, Nanay, pagkatapos nyo. Kung Rods, may tanong po kayo kay Opo. Nanay Maricel? Nanay Maricel, may tanong lang po. Ano na po yung status ng balikbayan boxes na to? Kasi po, nabanggit po ninyo merong bill of lading. So ang assumption po natin ay may kausap na po kayo doon sa Kuwait. At na-confirm po nila na naipadala na yung balikbayan box at nandito sa Pilipinas? Sir, halos 3 months po akong nag-chat sa WhatsApp nung hinahanap po. Kasi nagsarado na po ang kumpanya ng Phil Pacific Cargo eh. Ngayon po, lahat kami gumagawa ng paraan para malocate kung nasa po pwede naming hanapan ng tulong. May nag-message po sa amin, yun po ang nagbigay sa amin ng bill of lading na ang sabi po, counterpart siya ng Kuwait dito. Siya ang nagbigay ng bill of lading. Nasa Bureau of Customs daw po ang mga box namin, bill of lading, container van. Pero inilolocate po namin sa BOC, not found po ang lumalabas. Ayun. So, nababanggit ni Nanay na nagsara na pala itong pinagpadalhan nila. Kong Richelle, may tanong din ho kayo? Kasi paano kaya nagtiwala ito? Pakiikot ng konti, Brad, yung para mahagip ni Kong, paano nagtiwala itong mga kababayan nating OFW? Kasi dapat yung mga ganyang kumpanya na pinagpapadala, dapat yung mga trusted natin, di ba, Kung Jill? Yeah, yung dapat kilala natin. Ibig sabihin may dapat may pangalan na. Opo. So, yun po ang sitwasyon. Nanay Maricel, paano nyo ho ba nakilala itong itong cargo company na pinagpadalhan nyo? Lagi po kasi silang nagti-TikTok, meron sila sa FB, naiinganyo kami kasi merong mga hadiah, merong mga freebies sila. At maganda naman po ang kumpanya nila noong mga way back 2022.
dire-diretso ang kompleto 3 months lang, dumadating na po ang box ng mga nagpapadala. Hindi po namin alam. Kasi kapwa po Pilipino ang agent namin, sir eh. So dati, Sa kasamaang palad po, yung kapwa namin Pilipino, niloko din po kami ng mga agent. nako, malungkot talaga. Yung Pilipino yung biktima, ang nambiktima kapwa rin natin Pilipino. Pero nung una pala, maganda naman ang serbisyo nitong cargo company. Ngayon lang medyo pumalpak. Opo, way back 2022, okay pa ang padala nila kasi nagbabasa po kami ng mga feedback bago kami nagpadala. Okay. Ngayon po, nakasama namin sa GC, nagpa-follow up kami, Pilipino po yun, puro po dadating, pero hindi po nila sinabi sa amin na magsasarado na po pala ang kumpanya nila. Opo. Nalaman na lang namin noong December. Opo. Pero patuloy pa po silang pumipick up ng box. May nakapagpadala pa po ng February, March. Okay. Yung agent na po na yun, yung March na yun, sabi niya, nag-resign na raw po siya sa kumpanya, pero ang pagkakaalam po namin, tinangay nila ang aming balikbayan box. Okay. Hinahanap po namin yung agent, hindi na po namin nakita. Okay. Nanay Maricel, makinig po kayo at kasama po yung mga katabi nyo dyan sapagkat makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Vincent Philip Marunilla, ang Assistant Commissioner ng Bureau of Customs. Mas maganda siguro nito, ito ng mga mahal nating congressman ang magtanong kay Attorney Marunilla kung anong nangyayari dito sa balikbayan box ng ating mga kababayan. Kung Jill, nandyan si Attorney Marunilla, magandang hapon po. Sandali, ayusin lang natin yun. Representante sa House of Representatives, sir. Opo, tama-tama. Kung Jill, kung Rhodes, kung Lordan at kung Richelle, kayo na po. Siguro ang kagaya ng napapanood ko sa telebisyon pag may committee hearing doon sa Kongreso. Andyan si Attorney Marunilla. Kung Jill, ikaw na mauna. Yes, magandang hapon sa iyo, Attorney Marunilla. Si Congressman Jill Bongalum po ito ng Ako Bicol Party List. Nabanggit kanina no, ni Nanay Maricel. Nabanggit kanina ni Nanay Maricel at ang mga kasama niyang OFWs, mahigit 1 taon na hindi nakaabot dito sa ating bansa ang kanilang pinapadalang mga balikbayan boxes. Ngayon, gusto lang namin alamin, ano na ang status nitong mga balikbayan boxes, lalong-lalo na itong kay Nanay Maricel na nasa Bureau of Customs daw ngayon. Sir, una-una po, no, mayroon ibang balikbayan, ibang shipments na nagko-contain po ng balikbayan boxes na na-release na rin po, no? Sa record namin, na-release na. Nandun na po sa mga deconsolidators na tinatawag nila, no? O yung kausap po nung kumpanya kung saan nila pinadala itong mga balikbayan boxes na to. Yun po siguro yung binabanggit kanina, no, na nakikinig po kay Nanay Maricel, no? Na meron siyang mga kasamahan na tinutubos na yung kanyang mga balikbayan boxes sa may halaga. Kasi kung nasa possession po yan ng Bureau of Customs, hindi po kami nanghihingi ng bayad na ganyan, no? What we do is that kung inabandon po dito sa amin, pinoproseso po namin yan and then we inform the balikbayan boxes kung saan po yung area na pwede nilang pick upin to, no? Pero doon po yan sa mga abandoned, no? May proseso pong pinagdadaanan yan dahil po ang talagang merong tangan, mga dokumento niyan, yun pong deconsolidator dito, no? Meron po sa record namin na ilang containers na na-abandon naman po. Doon po, hinahanap namin siguro ibang mga kasama ni Nanay Maricel na baka nandun yun. Ipoproseso lang po yun. Nakatag po siya sa abandoned ngayon, magiging property po ng gobyerno. Magkakaroon po kami ng Memorandum of Understanding with DICT siguro at i-donate namin sa kanila at tulungan namin silang i-distribute to mga balikbayan boxes to. Yun pong na-list na doon at na-proseso na nung deconsolidator dito at may problema po doon sa consolidate, sa shipment nila na nagko-consolidate doon po sa pinanggalingang bansa. Doon po medyo intricate or medyo may komplikasyon, no? Kasi po wala na sa Bureau of Customs yung possession nun, nandun na po sa kumpanya kung saan kausap nung consolidator yung mga balikbayan boxes nila at yung disposal po nun, kailangan po mag-coordinate doon sa kumpanya na yun. Opo. Okay. Si Congresswoman Richelle Singson naman po, Attorney Marunilla, Congresswoman, ano po ang nais nyo rin pong alamin para matulungan natin po itong mga kababayan nating OFW na Christmas pala yung dapat dumating. Abutin yata ng sunod na Pasko. Ang katanungan ko po, Attorney, is sino ba dapat ang magdedemand
dito sa cargo company na dapat maproteksyonan ang mga nagpadala. Sino po ang government agency, if it's not BOC, or maybe the police, sino po ang dapat mag-demand sa kanila na ibalik ang mga balikbayan boxes nila? Ang magandang katanungan po yan, Kong, no? Pag nandun na po sa mga may-ari sa deconsolidator na nasa obsession nila, no? Ang ina-advise po namin, tutulungan din naman namin, no, pag evidentially, ay magreklamo na po sa ating kapulisan at sa National Bureau of Investigation dahil nagiging po yan, violation ng local na batas, no? Bayad na po kasi yan at dapat ang obligasyon ng kumpanya kung saan yan pinadala, i-deliver. Ngayon, pag may sinisingil pa at sa kanila sinisingil, yung obligasyon, yung contractual na obligasyon dun sa kausap nila sa ibang bansa, dapat po yan, hindi na gano'n ginagawa. Ang obligasyon po nung deconsolidator dito, i-deliver. Yan, kung may kakulangan na bayad sa kanya, ang dapat habulin niya, yung kumpanya nun sa ibang bansa, kung saan pinagkatiwalaan itong mga OFWs natin. Hindi niya po pwedeng hawakan or gawing hostage ng mga balikbayan boxes at maningil. Yun po ay clearly sa amin, tingin namin, violation na yun ng ating mga local laws sa mga penal laws natin. Pwede pong i-demand that. Kami naman po willing mag-assist doon. Ngayon yung mga nasa sa amin po, uutusan ko po yung aming head ng Public Information Assistance Division na makipag-coordinate po personally kay Ma'am Maricel at opisina ko na po siguro, Office of the Assistant Commissioner na tututok dito para po once and for all, mahanap yan kung nasa amin pa yan at ma-identify. Kung wala naman po sa amin, ma-assist na po namin na magreklamo dito sa mga local law enforcement agencies natin. No? Yung sa amin po, ang nasa amin lang, meron po kami ngayong mga abandoned shipments na ina-identify na po namin isa-isa through opening them and looking at the tags, kung sino po yung mga may-ari at ma-inform na po sila kung ano po yung po pwedeng gawin, saan po pwedeng i-claim. At tulad nga po, may mga documentation naman sila ma'am, na mga bill of lading. At nakikita naman po namin yan, sa balikbayan box may mga pangalan yan. Doon po pwede natin ma-identify at ma-claim nila sa amin. Opo. Napapansin lang natin Opo, attorney. Napapansin ko lang kasi matagal na ho itong problema, halos paulit-ulit. Nangyari na ito nung 2022, issue na rin ito nung 2023, ngayong 2024. At kung hindi talaga ito maaksyonan, magiging paulit-ulit ito, patuloy na mararanasan ng ating mga kababayang OFW ang kalungkutan sapagkat yung padala nila na para sa Pasko hindi nakarating. Kung Rods, ano po ang gusto nyong iparating sa ating mga kay Attorney Marunilla ng Bureau of Customs? Well, agree po ako sa iyo, Sir Joshua, sa sentimento na yan. Talagang nakakadismay yung nangyayari ngayon. Kasi expectation po natin, base sa sinabi ni Nanay Maricel, meron po talaga silang full documentation. So it begs the question, bakit po tumagal ito ng 10 buwan? Maybe ask po Assistant Commissioner. Kung talagang sumunod, kasi hindi naman talaga, sumunod po yung ating mga kababayan dyan sa Kuwait sa proseso. Kompleto daw, may bill of lading. Ano kaya yung rason na umabot sa 10 buwan? At bukod pa doon, at Assistant Commissioner, kung may tutulong mo po, may malinawan, bakit po yung iba dyan na identify as abandoned, yung iba na deliver through deconsolidation, pero yung iba naman na sabi ni Nanay Maricel, hindi daw mahanap sa sistema. Ano po kaya ang nangyayari po dito, sir? Sir, yung mga hindi nahanap sa sistema, sir, malamang na-release na po namin yan, sir. Nung baga i-release na po dun sa deconsolidator at nandun na po sa sistema nila yung mga tinatawag nating master BL. Ang sistema po kasi natin, sir, and we're trying to work with some members of Congress to actually amend itong sistema na to. At kami din po, meron kaming internal regulation ngayon na ipapatupad na magbaband na itong mga deconsolidators na to. Ang nangyayari po kasi pag pumapasok dito sa atin, it's on a single consolidated consignee. Ang nakalagay po dun sa pagpaproseso, yung pangalan po ng kumpanya, meron lang po sila tinatawag na master BL internally for them. Andun po yung mga individual na may-ari nung 420 plus na balikbayan boxes na kasya sa isang 40-foot container. Kaya po nagiging complicated. Once na dumating po dito, kumbaga po may SPA na o may authority galing dun sa mga nagpadala dito, yung kumpanya na yon na iproseso itong mga shipment na to. At doon po nagkakagulo-gulo. Once po na hindi yan na proseso, na-abandon yan, sa ilalim po ng batas natin, magiging property po ng gobyerno at doon na po natin gagawa ng paraan kung paano i-distribute sa kanila. Kaya po tumatagal din. Yung pong proseso kasi na yon,
there are legal processes that needs to be undertaken. Gusto rin po sana namin matanggal na yung iba doon. No? In fact, ang pinupush po ni Commissioner Rubio, we declare these processes, especially those that involve balikbayan boxes, impressed with public interest, and therefore special laws and special rules must be applicable. At dagdagan po natin yung penalty dun sa mga manloloko na kung mag-engage po kayo ng negosyo na consolidating and deconsolidating para sa balikbayan boxes, that means that business would be impressed with public interest. At hindi lang po basta kung anong normal na batas ang mananagot ang mga deconsolidators, consolidators. There should be a special law na will hold them accountable for a bigger penalty, no? Kapag ito po yung nangyari. Siguro po yung magiging deterrent yan. Ulit-ulit din po kami nag-a-advise, no? And of course, di namin masisisi yung mga OFWs na maghanap ng mas mura o kaya nakasanayan nilang deconsolidators. Pero meron po kasing Deconsolidators Association of the Philippines. Ito po ay isang organisasyon na binabantayan nila yung kanilang mga sarili. At within the organization, meron silang self-policing, sir, no? At provided po yung sa kanilang website, yung mga members ng companies na to, and nasa DTI din po, no? Kumbaga po, maging mapanuri tayo sa pagpili po nung padadalhan natin. Kasi sa amin pang susuri po, no, doon nagkakaproblema. No? Pag may bago, walang masyadong ilan pa lang i-experience, nagkakaroon po ng problema pagdating sa pagbigay ng obligasyon doon sa kausap naman nila dito sa Pilipinas na magpa-process at magpapa-release. Ang madalas mong issue, hindi na po nababayaran yung kumpanya dito. In turn, ginagawa pong hostage yung mga balikbayan boxes ng mga kababayan natin na mali naman po. Opo. Kong Rods, nababanggit kanina ni Atty. Maronilla na kailangan talaga ng mas mahigpit na batas. Kasi paulit-ulit itong mangyayari kung yung mga nang-aabuso at nanluloko doon sa mga kababayan nating OFW, katulad ng mga deconsolidator, hindi talaga napapanagot. Ano po yung magiging sagot ng Congress dito? Well, I think po, Sir Joshua and Assistant Commissioner, agree po kami dyan in principle. Talagang dapat imbued with interest yan. Ang ating balikbayan boxes, ideally, the reason why we have it tax-free pa nga ay dahil meron tayong kultura po ng pagdadala ng ating mga pasalubong dahil sa amor para sa pamilya. Tama po yun. So we really have to double down on this. Pero ang tanong ko lang, Assistant Commissioner, kung okay lang po, para klaro lang, kasi po yung isang problema na ni Nanay Maricel ay wala na po yung company dun sa Kuwait na kausap nila. Pero sir, can we assure them na hindi yun problema? Kasi parang we are confirming na yung ating balikbayan boxes ay nandito na sa Pilipinas. So hindi po ba issue na wala na, bankrupt or closed man yung company dun sa Kuwait? Sir, kung napadala na po dito yan sa Pilipinas, yung mga balikbayan boxes, wala na pong issue kahit sarado yung nandun sa Kuwait. Dito na lang po natin hahanapin yan. At pag nahanap po natin yan, nangangako po ang Bureau of Customs na gagawa kami ng paraan kung kailangan namin makipag-coordinate sa ibang ahensya para ma-release. So, i-release po namin yan sa kanila. In fact, since last year, sir, no, tuloy-tuloy naman yung pag-release namin ng mga balikbayan boxes na ganito yung naging issue, no, na napabayaan din po ng mga deconsolidators dito. That's why we're pushing for bigger penalty dito sa mga deconsolidators na to. Para po naman hindi lang sila basta-basta papasok sa negosyo na to, no? Iisipin din nila yung mas malaking responsibilidad kapag ang hinahawakan nila at yung pagnenegosyo nila ay mga paghahawak ng mahalagang bagay na ipapadala ng ating OFW, sir. Pero sir, on the word of the Bureau of Customs, kung nandito na po sa Pilipinas yan, tutulungan po namin sina Mama Maricel na ma-recover po kaagad yung balikbayan boxes na yan. Kong Jill, kailangan ba talaga ng special pang batas or mas mahigpit na batas? Wala, talagang kailangan natin na i-review, no, itong existing laws as well as the regulations being implemented by Bureau of Customs upang maprotektahan natin ito pong talagang hard-earned money ng ating pong mga kasamahan ng mga OFW na matagal na po naging problema ng ating pong bansa at ng ating pong mga OFWs. Baka may katanungan din po si Congressman Lordan. Bigyan natin ng pagkakataon. May tanong lang po ako kay Attorney Maronilla. Sir, may pag-asa pa ba talaga na makuha nila yung boxes? Kasi yung tingin ko baka nandun pa yan sa Kuwait eh. Paano natin malalaman kung saan na yung boxes? Kasi hindi nga ma-identify ni Nanay Maricel kung nasa Kuwait na ba o nandito. Sabi niyo po na kung nandito na sa Philippines, wala nang problema kasi mahanap niyo. Pero yung first question that we have to answer is that
Is it in Kuwait? Is it in transit? Or is it in the Philippines? Sir, kung nasa Kuwait po, sir, meron naman po tayo mga labor attachés dun, sir, no? At meron mga diplomatic officers na po pwede nating itap, sir, no? Para po matulungan tayo na may pag-coordinate sa kumpanya doon or kung nasaan man po yun para po mapadala dito sa Pilipinas, no? Meron naman pong sigurong magagawang paraan ng Department of Migrant Workers, ang OWA at iba pong ahensya ng gobyerno, no? Para padala po dito to yan at may deliver pa din. Pero po, mas madali po syempre, no? Kung nandito na yan at ang nagiging problema lang, yung hindi ino-hostage, halimbawa, ng mga deconsolidators, papatawag po ng ilang ahensya natin yan, law enforcement, pati po kami, no, yung Customs Intelligence namin, sasapina namin yan to make sure na walang pang-aabusong ginagawa, no? And that can all be traced, sir, through the bill of lading. Yun pong sinasabing hindi matrace namin, no? Sir, nasa inyo naman po yung number namin. Baka pwedeng pakiresubmit lang po. And I will personally make sure to look into it and see why hindi nalolocate sa system namin at matrace kung nandun pa talaga sa Kuwait. At kung nandun pa, siguro, sir, we can set a meeting with sina Nanay Maricel at yung grupo nila together with the Department of Migrant Workers and the Overseas Workers Welfare Administration para po matulungan yan yung mga kababayan natin. And of course, the Bureau of Customs would also like to thank, syempre, mga kasama natin sa Congress, sina Congressman Saldico, that has been advocating for an amendment and of course an improvement, a review of all these regulations so that this can all be streamlined and geared towards making yung pagpapadala po ng mga ganitong balikbayan boxes at itong proseso that involves the OFWs into one that is impressed with public interest. Ayun. Okay. Siguro, kung Jill, bago natin bitiwan at pasalamatan si Assistant Commissioner, ihabol ko lang ito, Assistant Commissioner, kasi pumutok din yan sa balita na yung mga balikbayan box na hindi nakukuha ng ating mga kababayan ay parang sinusubasta na or ibinibenta na ng mga consolidator. Nangyayari pa ho ba ito, Assistant Commissioner? Sir, kung nangyayari yan, pananagutin natin yan. Hindi po pwede yan. Sa ilalim po ng batas natin, napakalaki pananagot po yan. This tantamount to qualified theft. At alam naman po natin kung parusa dyan sa qualified theft na yan. Alamin lang, we will coordinate again kina Nanay Maricel, sir. At kung nangyayari yan, sir, ayaw din namin nangyayari yan. May mga reports na rin po sa amin na ni-refer ng mga kanyan. We worked with the NBI and the Philippine National Police to put all of these deconsolidators in justice. In fact, mahigit tumulang 10 deconsolidators na po namin nakasuhan dahil sa mga ganyang practices at sa mga ganitong ginagawa na panloloko sa ating mga OFWs. Alright. So sana nabigyan ng linaw ang katanungan ni Nanay Maricel. At with that, maraming salamat po, Attorney Vincent Philip Maronilla, ang Assistant Commissioner ng Bureau of Customs. At sana wag na natin hintayin na paimbestigan pa po ito ng Kongreso. So with that, asahan namin itong agarang pagtugon nyo sa mga problema ng ating mga kababayang OFW sa Kuwait. Salamat po, Attorney Maronilla. Salamat po, sir, at mabuhay po kayo, mabuhay po ang ating mga higiting na congressman. Opo. Maraming salamat, Assistant Commissioner Maronilla. Samantala, balikan po natin yung grupo ni Nanay Maricel at si Nanay Marites nandoon sa kabilang linya. Nanay Maricel, magandang hapon po uli. Opo. Napakinggan nyo ho ba yung pagtatanong ng atin na mismong mga minamahal na congressman sa Assistant Commissioner ng Bureau of Customs? Kaya huwag kayong mag-alala, Nanay, napakaswerte nyo ngayon sapagkat hindi lang ako ang nagtanong sa Bureau of Customs, kundi yung ating mga magigiting at magagaling na congressman. Sana po, hindi tuloy niyo ma-actionan ang aming nain. Opo. Sige po, asahan nyo po, Nanay, na hindi po yan pababayaan. Umaasa po kami po ma-actionan nyo kaagad, ma-actionan ng Bureau of Customs. Opo. So, Nanay, asahan nyo po na sa pamamagitan po ng ating mga minamahal na congressman na kasama ngayon, sila mismo po ang makakatulong natin sa pag-follow up at pangungulit sa Bureau of Customs na aksyonan ito pong inyong hinaing. At hintayin nyo lang po ang tawag ng aming staff para ma-update kayo kung ano na po ang ginagawa dito sa problema ninyo. Maraming salamat, Nanay Maricel. Opo. Pwede po bang pagsalita si admin natin, Sige po.
Sige po, bigyan natin ng pagkakataon si Marites. Nandyan ho ba sa kabilang linya? Ma'am Marites? Okay, naputol na siguro. Okay, Kong, batay na rin sa napakinggan natin na kwento ni Nanay Maricel, medyo kaawa-awa yung sitwasyon ng ating mga kababayang OFW. Imagine, pinadala mo yon, pinagpawisan mo, pinagpaguran, 3 sweldo niya, inipo niya. Pinadala niya ng buwan ng Agosto last year para umabot doon sa Disyembre. Pasko eh. Di ba tayo mga Pilipino, kung masaya pag Pasko pag natanggap natin yung regalo ng ating mga mahal sa buhay. So, batay po sa inyong mga narinig kong ano po yung mga siguro hakbangin na gagawin po natin. Well, with this issue, talagang kailangan natin na tutukan itong mga batas na nagpapa-implementa ng pagpapadala ng mga balikbayan boxes. And we have also to regulate, no, and monitor the implementations of the Bureau of Customs. Kasi itong mga bagay na to nasa kanila pong opisina, kung nakikita natin na mayroon talagang problema, dapat may remedial legislation na gagawin dapat ang House of Representatives. Kasi yung binabanggit ni Atty. Maronilla kanina, pag pinasan ng Bureau of Customs doon sa deconsolidators ng tinatawag, doon na nagkakaroon ng problema. Kasi yung mga deconsolidator, nandun na yung nanghihingi na ng pera, hino-hostage na, hinihingi ng malaking halaga kung roads. Opo, actually agree ako dyan. Yung as much as possible, isusuporta natin yung BOC po, no? Kung ano man ang batas ang kailangan nila. Pero ayon ng sinabi nga ni Kong Jill, not necessarily baka in this case. So talagang pag-imbestigahan natin itong mga deconsolidators at kanilang racket at kung mas matinding parusa ang kailangan, maasahan po may action yan sa Congress. Pero ang nakakapagtaka talaga po dito, sa tingin ko po, ay hindi pa talaga matrace lahat. Hopefully, tama po yung sinasabi ni Assistant Commissioner na lahat ng mga parcel ay malamang nandito na. Pero kung sa Kuwait, baka magkaroon ng jurisdiction problem. Siguro po, kailangan natin mag-reach out rin sa DFA kung paano kaya pagpalakas yung coordination ng BOC natin at yung counterpart nila dun sa Kuwait. Yun lang po yung quick take on that po. Opo. Congresswoman Rachel, ma'am. Yeah, and perhaps we need to be stricter on those who open up cargo companies in other countries, what their qualifications are, their credibility, how long they've been open. And also maybe perhaps we can look into Congress some sort of tracking mechanism where it's easy naman to put a barcode on every shipment so that we know and we can trace where these items are. Opo. Kong Lorna, may dagdag po kayo? Agree lang po ako kay Kong Jill tsaka Kong Raj. Alam nyo, review lang natin yung relevant bills, relevant Republic Acts regarding sa customs tsaka mga ganito, and then baka may kailangan natin na maglagay sila ng mas malaking bond para kung magka-problema gaya ng ganito, doon na agad, kunin na agad yung bond nila. Opo. Napakaganda po ng pagkakataon na ito mga kaibigan at mga kababayan sapagkat sabi ko nga, libo-libo po na mga kababayan nating OFW ang nakakaranas ng ganitong sitwasyon. So mapalad tayo sapagkat ngayong hapon habang pinag-uusapan natin ito ay kasama natin yung mga nakababata at mga magagaling, magigiting nating congressman at sigurado ako magkakaroon ng mga hakbangin in aid of legislation kaugnay ng isyong ito. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, tarabangan karaban ng Ako Bicol Party List muling naghatid ng pangunahing asistensya sa ating mga kababayan sa Tabaco City at 15 mga bangka na ipinamahagi ng Ako Bicol Party List para sa mga badyaw sa Pasakaw, Camarines Sur. Ang buong kwento abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako. Workers at mga frontliners, sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Ayan, Kong Jail, nagaganap ngayon yung ating Tarabangan Caravan sa Barangay Cormidal, Tabaco City. At ito ay isang patuloy na proyekto ng Ako Bicol Party List. Kong Jail, ano po ang masasabi nyo rito? Yes, Joshua, sa katunayan ay kaninang umaga lamang ay dumalaw kami, no, kasama itong mga kasamaan ko sa Kongreso at miyembro ng Young Guns na tinatawag. At dumalaw kami diyan po sa Tarabangan Caravan sa Tabaco City. Opo, kumusta naman po, Kong Jill, yung pagbisita ng mga kasama nating bisitang congressman? Well, of course, unang-una masaya kami sapagkat na-showcase ko ang naging programa ng Ako Bicol Party List sa pamamagitan ng isang medical and dental mission, kasama na rin ang local recruitment activity. And parte po ito ng aming pong tinatawag na Young Guns on the Move, na kung saan pinapakita natin sa ating mga kasamahan na Young Guns ang ating pong magagandang proyekto, aktibidad at mga activities dito po sa Bicol Region na ginagawa po ng Ako Bicol Party List. Opo. Congressman Lordan, ano po ang masasabi nyo nung makita nyo yung aktual na programang ganito? Nagulat po ako na meron tayong ganitong klaseng caravan at ang ganda ng mga ideas, medical mission, pati TESDA, may recruitment pa, job placement. So, hindi ko pa nakita yung ganitong klaseng caravan. Kumbaga package na kung ano. Complete na po lahat. Oo. Tapos, ang daming mga capabilities pala ng ating mga congressman, hindi lang natin alam. So magandang pagkakataon nito na nakita ko with my own eyes. Baka pwede kong ma-implement doon sa district ko. Wow, ayun. So, na-inspire si Kong Lordan dahil dito sa kanyang naobserbahan kanina. Congresswoman Rachel, kumusta po? Okay, Yung it was obserbasyon very niyo po? good. My observation is the same as Kong Lordan, where it was very nice kasi parang ipinagsama na po lahat. Di lang po medical mission, Opo. meron din parang lifestyle component, may free massage, free haircut, tapos meron din job opportunity. So it's a fair na pinagsama-sama na po lahat para isang service para sa publiko. Opo. Kong Rods. Yun nga po, sabi na nila, nakaka-inspire, napakaganda. At ito po yung sinasabing whole of government approach. Nandyan yung pondo na pinagtrabahuan namin sa Kongreso, nakababa, at may public-private partnership pa. Nakita namin na there are many ways na ma-expend yung fund in a way na nakakatulong ng makabuuan sa ating mga constituents. So talagang inspiring nga po yung medical mission ng Ako Bicol. Opo, at i-share ko din lang po sa inyo yung mga feedback at mga reaksyon ng taong bayan na natatanggap ko sa tuwing magpuprograma po ako, na dahil ito ngayon sa pamunuan ni Speaker Martin Romualdez, kasama na po si Chairman ng Committee on Appropriations, si Congressman Saldico, at kayo po na mga congressman ngayon, nararamdaman ngayon ng taong bayan na hindi lang kayo mga mambabatas na nagpapanday ng batas sa Kongreso. Dati-dati, ang impresyon ng taong bayan kung Jill, pag congressman, magdidebate yan doon, magdidiskusyon sila doon sa Kongreso. Tapos may mga negative pa doon na tungkol sa mga kung ano-anong mga issue. Pero ngayon iba, ramdam na ramdam ng taong bayan, maging dito sa Bicol Region sa pamamagitan ng Tarabangan Caravan na ito ng Ako Bicol, yung pagmamalasakit, yung presence, hindi lang ng mga government agency at ng national government, kundi maging yung sangay ng Kongreso, na yung mga congressman pala, yung Kongreso pala, tumutulong din doon sa mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na po doon sa mga medical na pangangailangan at hanap buhay. So napakaganda po. Kumbaga, yung ganito pong mga hakbangin ay lalong nagpapatingkad at lalo pong humahanga yung taong bayan sa ating Kongreso. Di ba, Kong Jill? Yes. Opo. So, mula sa Tarabangan Caravan, mga kaibigan, sa Barangay Cormidal, Tabaco City, live ang aking partner na si Remy Araneta Mindones. Partner, magandang hapon sa iyo dyan. Anong ganap? Yes, partner, magandang hapon sa inyo dyan, Joshua.
At magandang hapon sa ating mga bisita na sila Congressman Raul at Zil Bumalon ng Ako Bicol Party List, Congressman Ramon Rodrigo Gutierrez ng Juan Roquedor Party List, Congressman Rochelle Dingson ng Ako Ilocano Ako Party List, at Congressman Laura Tuan ng 1st District ng Cagayan de Oro City. Magandang hapon po sa inyo. And of course, syempre patuloy pa rin itong isinasagawang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List dito sa Barangay Cormedal, dito sa Tabaco City, kung saan 5 mga karatig na barangay ang nakilahok, nakisali, at syempre nag-avail ng libreng medical check-up kasama yung mga libre pang serbisyo ng Ako Bicol Party List dito. At libreng massage, libreng manicure, meron ding mga libreng pagkain at marami pang iba, syempre libreng gamot at check-up. At partner, isa nga sa nagbabakasakaling makatanggap ng pangunahing serbisyo ngayong araw ay ang mag-ama na sila Joseph Bron at John Carlo Bron. 16 na taong gulang na itong si John na nangangailangan ngayon ng wheelchair matapos bumaloktot ang likod nito mula sa pagkakahulog sa puno ng mangga. Ayan, kasama natin ngayon itong si John at si Tatay Joseph. Tatay Joseph, magandang hapon po sa inyo, Tatay. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Tatay, makikwento nga po sa amin, kailan po nangyari itong pagkakahulog po nitong anak ninyong si John sa puno po ng mangga? Siguro mga 4 na taon ang nakalipas po na naglaro sila sa mangga daw, nahulog. So, 4 na taon na po ito na nangyari itong pagkahulog ni John sa mangga. So, pagkatapos po ng tatay, napatingnan niyo po ba ito sa doktor? Isang bis lang po. Pero matagal na yon yung nahulog siya. Hindi ko kagad napatingnan. Opo. So, paano po nahulog ito po si John sa puno ng mangga dahil po yun yung naging resulta ng pagkabaluktot po ng kanyang likod? Kayo po ba ay pinayagan niyo po siyang umakyat ng mangga? Paano po yun nangyari? Hindi ko naman po alam dahil naglalaro sila ng mga kalaro niya. Tapos nung nahulog siya, hindi naman nagsabi sa amin. Tsaka pati yung mga kalaro niya, pinagsabi niyang huwag magsabi sa amin. So, Joseph, nababanggit niyo po na isang beses niyo pinatingnan sa doktor ito pong si John. Ano po yung sabi ng doktor? May pag-asa pa daw pong gumaling ang likod po ni John? Ang likod daw, hindi na may babalik sa dati. Pero yung sa makakalakad pa rin daw po siya. Uupiran lang daw po dito sa So, kailangan po sumailalim sa operasyon sa John dahil sabi ng doktor may pag-asa pa po siyang makalakad. Opo. So, ngayon po, tatay, na andito po kayo ngayon dahil po may kahilingan po kayo sa Ako Bicol Party List. Tama po, tatay. Ano po yun? Ang kahilingan ko po na gusto ko pa pong makalakad ang aking anak. Gusto ko pong matulungan siya sa kung pwede pang maoperahan. Tatay, bago po kayo nakarating dito sa Ako Bicol Tarabangan Caravan, dahil si John po ay hindi nakakalakad, ano po yung ginagamit niyo dati para po ay mapasyal-pasyal niyo po? Nag-aaral pa po itong John. Paano po ni John hinaharap yung pang-araw-araw po? Nag-aaral po siya sa module po. Dala ng teachers niya. Tapos, ang niya, sa bahay lang po, doon lang siya nag-aaral. Hindi naman siya na lumalabas. So, hirap po siya na may pasyal niyo po dahil hindi po siya makalakad at wala po siyang magamit na wheelchair. Opo. So dahil dyan, nahihirapan siya dyan na makapaglakad at makapagpasyal, makapag-aral, sabi nga ni Tatay Partner, nagbo-modular na lang ito. Dahil dyan, tawagan natin partner ang Media Relation Officer and Political Officer ng Ako Bicol Party List na si Ms. Sally Luzes para personal na i-award sa kanila ang wheelchair na kanilang magagamit na yan. Nakikita mo partner na andito sa aking mga katabi. Eto, 1, 2, 3, 4, 5 wheelchairs na i-award mismo ngayong araw ni Ms. Sally Luzes sa ating mga beneficiaryo. Ms. Sally. Yes po, nandito ang mga wheelchair. Ito po ay galing sa
Free Wheelchair Mission and Children International Philippines. Ito po ay imported, ito po ay inassemble ng aming grupo sa pangunguna ng ating mga congressman, si Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalo, na i-award po agad itong mga wheelchair na ito na idinulog po ng kanilang mga punong barangay. Ayan, so ibig sabihin ito, Ms. Sally, ngayong mismong araw na ito ay maaari na nilang iuwi itong mga wheelchair sa kanilang bahay. Opo, iuwi na po nila ito. Ayan, so ayan, congratulations po. Nakikita mo, partner, yung iba bakante dahil hindi nakarating ang mga beneficiaryo dahil merong mga karamdaman at medyo malalayo yung kanilang lugar. Pero tayo mismo, partner, ihahatid natin ito sa kanilang mga bahay para personal na madamit itong wheelchair mula sa Ako Bicol Party List at syempre sa ating mga sponsors. Maraming salamat, Ms. Sally. Ayan. So, partner, nasa kabilang linya rin ngayon si Congressman Jill. Andyan, nasa inyong studio ang ating voting congressman. Congressman Jill, ano po ang inyong mensahe sa ating mga beneficiaryo ngayon? Well, unang-una, masaya tayo sapagkat nakapagbigay tayo ng wheelchair, no, para po sa ating mga persons with disability. At napansin ko rin, Remy, na hindi lang pala wheelchair ang kailangan nitong si Mr. Bron, no, sapagkat kailangan din pala mag-undergo ng isang operasyon para makalakad pa itong batang ito. And with that, tutulungan natin, no, sa operasyon at sa lahat ng magiging bayarin sa hospital expenses at tutulungan po yan mismo ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Jill Bongalon po. Ayun. So, yan, sagot na ng Ako Bicol yung pagpapaopera kong Jill. Yes, tama po. Sagot na po ng Ako Bicol at yung ambulansya po natin ay pupuntahan po sa bahay nitong ni Mr. Bron para dalhin po mismo sa hospital at makapagpa-check up at hanggang sa maging successful po ang operation, nandiyan po sa likod ng Ako Bicol Party List. Ayun. So, partner, malinaw bang napakinggan yan dyan? Sagot na ni Kong Jill at sagot na ni Kong Saldi ng Ako Bicol yung pagpapaopera. Ayan, sobrang pasalamat, partner, ni Congressman, ni Tatay Joseph, kay Congressman Jill at kay Congressman Saldi. Dahil doon nga sa kasagutan ni Congressman Jill, nasagot na ang operasyon ni Jan sa kanyang pagpapaopera nga para tuluyan ang makarecover at makalakad itong si Jan. Partner, syempre patuloy pa rin itong isinasagawang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. As you can see, partner, marami pa tayong nakababayan dito ang nag-a-avail ng libreng check-up at serbisyo dito sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. At syempre, partner, mula dito sa Barangay Cormedal, Tabaco City, ako, si Remy Araneta Mandonas. Back to you, partner. Maraming salamat, partner Remy. Hindi ito ang unang pagkakataon. Nakailang Tarabangan Caravan na kayo sa 1st District? Wala, ngayong taon, siguro sabihin natin ng mga 6, no? Halos for 2024. lahat naman ng bayan doon napupuntahan eh. Yes, tama ka Joshua, nung nakaraang Marso, galing tayo sa Malinaw Albay. Nitong buwan ng Mayo, dyan din po sa Tabaco City at isa ngayon dito sa Cormedal, Tabaco City. At marami pang mga nakalinya, Joshua, no, or schedule ng mga Tarabangan Caravan sa 1st District of Albay. Ayun, so ibig sabihin magtutuloy-tuloy po ito. Yes, tama ka. Tuloy-tuloy yan at hindi lamang sa probinsya ng Albay sapagkat sa mga karating probinsya din, meron tayong mga schedule ng Tarabangan Caravan. At gagawin na nga rin ni Congressman Lordan doon sa kanyang distrito. Opo. Gagayahin ko yan. Opo. Ito lang, bago ko kayo bitiwan ngayong hapon, itong Young Guns, medyo naiintriga ako. Kasi noon, bata pa ako noon kong, ang inabutan ko yung mga Spice Boys of Congress na ngayon, mga matitindi. Sa inyo hubang mga Young Guns, nakikita nyo ba na darating ang panahon, hindi lang kayo mga ordinaryong congressman, Kong Rods? Well, di ko po alam kung kayang tapatan yung Spice Boys and Bright Boys ng kapanahonan. Pero yun nga po, there was a comparison, nabanggit po yun na nung pagbansag ng Young Guns, sabi nila, meron dati, hindi pa namin naabutan yun eh. Pero we hope to live to it and in the name of public service, kami po ay nandito para magtrabaho. Di ba na po kung di namin maabot man kung ganun yung magiging basehan po, no? Pero yung sa amin lang, I do see potential, yung mga kasamaan po dito, napakasipag, napakagaling po nila. And I would not be surprised kung umabot man dyan. Pero hindi po yan yung purpose natin, nandito po tayo para magserbisyo at maglingkod. At bilang yun ang guiding principle po natin, I think hindi naman tayo magkakamali dyan. Opo. So yun, abangan natin at kapanapanabik ang mga magiging susunod na kabanata at kapalaran
ng mga young guns. So subaybayan natin yan. Kong Rachel, ano po ang mensahe nyo sa ating mga giliw na katagapakinig, mga kababayan natin, lalo na po doon sa mga sektor naman na inirepresenta po ninyo, yung mga kababayan nating Ilocano? Yes, ako pala ulit si Rochelle Singson. Ako ang representative ng Ako Ilocano. Ako party list. And ang mga services namin, of course, is the same as the services that our fellow congressmen provide. So siguro na lang kung meron tayo mga fellow Ilocanos dito sa Bicol region, ay naimbag nga aldaw sa inyo. Ayun, opo. Kong Lordan, mensahe nyo po sa ating mga kababayang Bicolano at mga kababayan nyo rin na naandito. Marami din kayong kababayan na naandito po sa amin, sa Bicol region. Magandang hapon po sa lahat ng mga Bicolano. Ako po si Lordan Suan from the 1st District of Cagayan de Oro City at binabati ko rin po yung lahat ng mga Cagayanons na nakikinig ngayon. At yung mga main programs talaga natin ay yung mga programa ng mga district representatives gaya ng mga infrastructure projects, social services, hospitalization, yung mga pagbibigay ng gamot, ganon. Tapos, siyempre, paghahanap ng pondo para maitulong natin sa distrito natin. Yun lang po. Opo. Kong Rods, yung iyong mga tagahangang mga kagulong. Opo. Ayan. Opo. Maray na hapon giraray sa Tuyang Gabos. Bilang representative po, si Rog Gutierrez po of One Rider Party List. Kami po ay nandito para maglingkod sa inyo. Siyempre, although nationwide yung party list po namin, bilang isang Ligaspeño at Albayano, nandito pa rin ang puso namin. So, in support with our friends and congressmen here, with of course, Ako Bicol Party List, ready po kami magtulong and hopefully, bigyan kami ng opportunity na makatulong. Ayan, opo. At syempre, Kong Jill, mensahe muli sa ating mga kababayan, although lagi tayo, halos weekly nagkakasama tayo, pero syempre inaabangan, lalo na ng mga taga First District, yung mga mensahe, yung mga tagahanga mo sa First District. Wala, unang-una, gusto ko po magpasalamat sa ating pong mga kasamahan dito sa Young Guns dahil meron po tayong mga bisita. Just imagine, galing pa po sa Ilocos, Joshua, no? At galing pa po sa Mindanao, sila Kong Lordan Suan and of course Kong Rachel Singson. At on behalf of Ako Bicol and of Congressman Zaldico, kami po ay nagpapasalamat at wini-welcome namin ang aming pong kasamahan sa Kongreso upang i-showcase ang mga magagandang programa, proyekto at aktibidades ng Ako Bicol Party List. And of course, kami po ni Congressman Rog Gutierrez ng One Rider Party List ang host dito po sa unang episode ng Young Guns on the Move. At of course, sa akin pong mga kababayan... So, ibig sabihin, Kong Jill, Young Guns on the Move, marami pang mga moves kami nga abangan. Of course, tama ka Joshua. Dahil una pa lamang itong episode, so talagang iikot kami sa iba-ibang parte ng ating bansa upang ipakita din ng ating pong mga kasamahan ang kanilang pong mga proyekto doon na pwede naming i-replicate dito po sa Bicol region. And of course, yun nga nababanggit mo Joshua, asahan po ng ating pong mga kababayan, lalong-lalo na dyan sa 1st District of Albay, na babaha po talaga ng mga social services, proyekto, aktibidades na alam ko, yan po ang inihintay nila sa mga susunod pang mga taon. Ayan. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga taga First District? Abangan na ang mga moves ni Congressman Jill. Ayan. Opo. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ng ating mga mahal na congressman, Congressman Jill, Congressman Rod, si Kong Lordan, si Congresswoman Rachel, sa pagbisita nyo po dito sa palatuntunan ito na inilagay at kinathan ni Congressman Zaldico para talaga matulungan at makarating sa mga nangangailangan yung tulong po ng Ako Bicol at tulong po ng Kongreso. Siyempre sa pangunguna niya, ni Kong Jill, ni Congressman Saldi at ni Speaker Martin Romualdez na ramdam na ngayon ng mga mamamayan namin dito sa Bicol yung inyo pong pagtulong. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico dyan po sa Camarines Norte, sa mismo pong Kapitolyo. At para naman po sa mga taga Camarines Sur, pwede rin po kayo magsadya sa Zona 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.